Maliban sa mga jeep, balak din ng Department of Transportation o DOTR na ipagbawal na ang mga luma at sirang mga truck at bus at isailalim ito sa Public Utility Vehicle Modernization Program ng ahensya na inaasahang magsisimula ngayong taon. Ayon kay Thomas Orbos, Undersecretary for Road Transport and Infrastructure ng DOTR, nakikipagdayalogo na sila sa mga may-ari ng mga truck at mga bus operators sa buong bansa para sa pag-phase out ng kanilang mga unit na hindi sumusunod sa Euro 4 standards para sa mga makina. Ayon kay Orbos, lumikha sila ng technical working group upang masiguro ang maayos na phase out ng mga truck at bus na may questionableng roadworthiness o ang mga nakakapagbigay ng matinding polusyon sa kapaligiran. Hindi pa raw naman sigurado kung kailan iimplementa ang nasabing phase out, ngunit mas maganda raw kung ngayong taon na din ito ilunsad. Katulad ng procedure para sa mga jeep, hindi agad aalisin ng mga lumang truck at mga bus kung maipapasa nila ang roadworthiness test ng DOTR. Nagtakda ang gobyerno ng 2 hanggang 3 taon na transition period para sa kumpletong modernization ng lahat ng public utility vehicles. Dagdag ni Orbos, ang roadworthiness ay hindi ibabase sa kung ilang taon na ang sasakyan. Ang roadworthiness ang kanilang basihan para malaman kung ang sasakyan nga ba ay papayagan sa panahon ng transition period. Binigyan din niya na ang phase out ay isa sa gawa na hindi ito makakaapekto sa mga commuters at sa daloy ng pagde-deliver ng pangunahing mga pagkain at serbisyo. Inilahad din ni Orbos ang paglulunsad nila sa mga susunod na linggo ng 100 hanggang 500 mga jeep sa ilang parte ng Metro Manila at Tacloban City na nasa ilalim ng bagong route rationalization system. Ang mga nasabing jeepney ay iikot sa Maynila, Taguig City at Quezon City. Sa unang quarter ng taon naman ay maglalabas pa sila ng 500 hanggang 3,000 mga bagong jeepney. Kasalukuyan pa rin daw na prinoproseso ng LGUs ang Route Rationalization Plan para sa iba pang lugar sa labas ng Metro Manila ayon na rin sa mandato ng Omnibus Franchising Guidelines. Inaprubahan na rin daw ng Interagency Council on Traffic na binubuo ng ilang miyembro ng DOTR, Land Transportation Office at Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagsasamsam sa mga jeep na hindi makakapasa sa roadworthiness test simula sa susunod na linggo sa pamamagitan ng Motor Vehicle Inspection System. Ngunit maaari pa rin naman daw sumailalim pa sa isa pang test ang lahat ng mga hindi po masa pagkatapos ma-upgrade ang kanilang unit. Ito po si Zali Salak, nag-uulat para sa News 3.